Hello mga kaman, today ay papanoorin natin yung parang nagpa-practice yata ng race. Ayan o. Ayan. Naririnig nyo yun? Bis natin. Kasi habang natutulog ako sa loob ng bahay, kung ba't ang ingay sa labas? Bisa natin para makita natin. Tingin ko, ba't ang ingay sa labas? May karera ba? May karera daw. So, yan. Okay. Takbo tayo para makita natin. Okay. Wait. Ayan o, nakaano. Nilagyan nila ng harang yung daan. Bawal today dumaan dito. So sa gilid lang tayo mag-aabang. Ayan. Hiningal na ba na ako sa takbo? Manood lang tayo dito. Baka tapos na. Ayan. Ang ganda ng sasakyan. Tabi din. Tagal. May race nga mga man. Ayan nga. Ang bilis. Kaya ang ingay. Ayun daw. Kasi yung ang maganda to mga man anuhan kasi paano siya pag pa curve hanggang taas. Sabi ko dun ako sa papasok ako, sabi niya bawal daw. Ayan. Magigising ka talaga kasi ang bahay namin doon lang talagang maririnig mo siya. Tagal nung iba. Maganda sana kung pupunta ako diyan Ayaw kasi. Baka mamaya si darling ko hindi makakadaan dyan. Pero siguro pag gabing-gabi na mga alas 9 na siguro siya makakauwi. Kasi ngayon bawal siya daanan kasi may ganito nga. May activities siya kaya bawal daanan. Nakausap ko yung kapitbahay ko kanina sa labas, sabi niya bawal daw dumaan dito ngayon kasi may race. Hindi ko alam kung may race to or nagpa-practice lang sila. Pero grabe ang dami Ang dami ring nanonood Ayun may mga tao doon. May mga tao doon mga man. Ayan Kaya lang hindi tayo makakalabas dito. Kasi hinarangan nila ayan. Ang bilis talaga ng patakbo nila, yung gusto mong makunan yung sasakyan kung maganda ba. Ang ingay. Hindi mo makukunan kasi sobrang bilis ng patakbo nila. Diba?
ano umiiko-iko doon. Ang dami. Sayang kasi hindi tayo makakapunta doon, no. Ayaw ni mama papuntahin tayo. Ang damot. Ayun mga man, balik na tayo sa bahay kasi bawal pala talagang manood doon sa sa highway. May sila, may harang, kaya ang sakap sanang videohin ng yung malapitan ba. Kaya ang bawal mag-cross sa line. Ayan. So uwi na lang tayo. Matulog na lang tayo. Pero ang ganda kasi ng tulog ko kanina, maingay lang talaga sila eh. Yung rinig na rinig mo sa bahay. Yung ng makina, yung ng sasakyan, ang ingay. Kaya ayan, na-curious ako kung ano yung maingay na yun, kaya pumunta ako dito. Tapos hindi lang din pala nila ako papanoorin. Ayan. So balik na tayo sa bahay. Ayan. Lakad-lakad. Ano naman.